Welcome back ulit sa channel ni Ayosis TV Official. Alright. Bago ang lahat ay nais muna tayong magpasalamat sa ating mahal na Panginoong Diyos na binigyan tayo ng panibagong lakas, panibagong buhay at panibagong pag-asa. Alright. Sa video natin ngayon guys ay shoutout pala kay Jeff, yung aming graphic artist. Sa video ngayon guys na ating ipapakita ay mag-aayos tayo ng electric pan. Electric pan na sira. Yung electric pan ni boss na pinagawa na sa paggawaan, hindi ginawa. Dahil hindi daw kaya dahil digital. Ngayon gusto ni boss erekta na lang. Hindi na kailangan gamitan ng switch. Kaya gawin natin, irekta natin, gawa natin ng paraan. Alright. Ayan. Tanggal na natin yung tornilyo. Sa mga bago pa lang dyan sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan, pa-like naman po, pa-subscribe na rin, and pa-share ng ating video. Ayan, natanggal na natin ang tornilyo. Putulin na natin ang mga wire. Kasi hindi na natin kailangan gamitin ng pyesa. Ayan, pinuputol ko na ang wire. Kasi sayang naman daw pag itapon yung electric pan, pwede pa naman. Wala na nga lang pindutan kung number 1, number 2, or number 3. Ngayon guys, pinutol ko na yung mga wire nya. Kabit pa rin natin yon, pero hindi na yung wire nakakabit doon sa mga pyesa nya. Bali mangyayari, sa 4 na wire na yan, 2 lang kukunin natin. Idirekta na natin sa plug. Ayan. Yan yung wire. Ayan, babalatan na natin yung wire dyan. Tapos idudugtong natin. Sayang naman daw kasi kung itatapon na lang yung electric pan. Kaya yun ang gagawin natin. Lahat ng pwedeng gawin natin ng paraan. Yan. Habang patuloy lang tayong binabalatan ng wire. So ayan po. Yan yung ginawa kong tube. Yan yung ilalagay natin. Imbes na electrical tape, ayan ang ilalagay natin. Tube, insulator tube, tawag pa niyan. Pa-comment na lang po sa mga familiar po dyan sa ginagamit ko. Hindi ko po kasi alam kung anong pangalan yan eh. Sinasabi ko na nga po kanina, hindi ako technician, kaya hindi ko po masyado alam kung anong mga pangalan ng mga ginagamit ko. So, basta alam ko lang ay malakas lang loob ko kasi mag-ayos yan, kasi utos ni boss, may basbas galing sa kanya na irekta na lang natin yung kuryente, hindi na nagagamit ng switch. So ayan, dinudugtong na natin. Sa mga bago pa lang po dyan, pa-support naman po sa ating mumunting channel. Ayan. Ayan, sinusuksok ko na yung tube. Tapos after nyan, susunugin na lang. Tawag dito, painitan para sumikip yung tube. Painitan lang siya. Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na nanonood, sa ating mga OFWs dyan. Kumusta kayo lahat dyan? Ingat po kayo palagi kung nasaan man kayo ngayon.